Sasagutin natin yung mga questions. Paano nga ba talaga mag-homeschool dito sa Pilipinas? And ano-ano nga ba yung mga common question na nakukuha natin about homeschooling? Paano mag-start? I would suggest, first and foremost, is assessment muna talaga. Hindi pwede na uso or ito yung kailangan, gora bembem na agad tayo. Hindi pwedeng gano'n. Kailangan, pinaka-initial na step na kailangan ninyong gawin as parents is i-assess nyo yung number 1 situation. Number 2, i-assess nyo kayo as parents, yung bata, and of course, the family lifestyle. Kung meron kayong doubt, tanggalin nyo yan, ang isipin nyo, as long as intentional kayo sa kids nyo, you can never go wrong. Welcome back to Emoinkz Bailey vlog. This is again Mrs. Bailey Electric Fan. Hi everyone! Welcome back to Emoinkz Bailey vlog. This is again Mrs. Bailey and today is April the 21st of 2000. Dahil nga lockdown ang lahat, walang pumapasok sa school, walang pumapasok. Take 29! Hi everyone! Welcome back to Emoinkz Bailey vlog. This is again Mrs. Bailey and today is April the 21st of 2020 and it's a Tuesday! So ayan, sit and vlog lang muna tayo for today. Bali yung topic na i-discuss natin is napapanahon sa COVID season. Isa ito sa mga common inquiries, messages na nare-receive ko sa Facebook and sa Instagram. It's regarding homeschooling. Alam ko na isa ito sa mga common concern ng mga parents ngayon kasi diba, alam naman natin na extend na siya, posibleng na-extend pa siya hanggang May, hindi natin alam if babalik na sa normal by June. So, isang nakikitang alternative ng mga parents is, yun nga, tahakin ang homeschooling. So, dati hindi siya ganun ka-popular or baka hindi lang natin alam, pero ang homeschooling is nag-start na siya way back. And ngayon nga, yun, mas nagiging popular ulit siya because of the COVID season. So, sasagutin natin yung mga questions. Paano nga ba talaga mag-homeschool dito sa Pilipinas? And ano-ano nga ba yung mga common question na nakukuha natin about homeschooling? So, first and foremost, syempre, ano ba ang definition when you say homeschooling or pag-homeschool yung bata? Hindi siya parang literal na homeschooling, meaning, minsan kasi ang isip lang natin pag sinabi mo, homeschooling siya, instead na pupunta siya sa school, sa bahay siya nag-aaral. No. Homeschooling is more on lifestyle, more on intentional parenting. Hindi ibig sabihin na homeschooling is instead na sa school is sa bahay lang siya. And of course, ang primary educator, pag sinabi mong homeschool yung bata, is instead na teacher, just like in traditional school, ang magiging primary educator is of course the parents. Pwedeng yung nanay, pwedeng yung tatay. So, yun yung definition natin ng homeschool. Okay, ang isang common question na natatanggap ko is homeschooling legal in the Philippines? Accredited ba talaga pag nag-homeschooling? The answer is yes for both. Yes, legal, and yes, accredited siya. Actually, a few years back, ang homeschooling is, ano lang siya, parang alternative learning system lang siya. Pero, I think it's last year, nung na-approve na ang homeschooling is really a body of education na siya.
hindi na siya alternative. Talagang nakikilala na siya as body of education, which is good, di ba? So, yun ang sagot natin sa dalawang common question. And isang common question din na lagi kong nare-receive is, paano nga ba talaga mag-start ng homeschooling? Sino ba ang mga qualified, di ba? So, sagutin natin isa-isa yan. Paano mag-start? I would suggest, first and foremost, is assessment muna talaga. Hindi pwede na uso or ito yung kailangan, gora bembem na agad tayo. Hindi pwedeng gano'n. Kailangan, pinaka-initial na step na kailangan ninyong gawin as parents is i-assess nyo yung number 1 situation. Number 2, i-assess nyo kayo as parents, yung bata, and of course, the family lifestyle. I-assess nyo hindi lang if para sa inyo ba yung homeschooling, and of course, if anong type ng homeschooling ba yung mag-workout para sa family ninyo, sa lifestyle ninyo. And, yun na nga, since nabanggit na natin yung type of homeschooling, ito yung mga kadalasan sinasabi ko, pero para isahang, explain. So yun, kung na-assess mo na yung sarili mo, kung talagang para ka ba sa homeschooling, kasi let's admit it, homeschooling is not for everyone. Pero if sa tingin mo na kaya mo, naniniwala ako na ang best teacher pa rin talaga ay ang parents. So, kung meron kayong doubt, tanggalin nyo yan, ang isipin nyo, as long as intentional kayo sa kids nyo, you can never go wrong. So, okay, na-assess mo na yung sarili mo and yes ka na to homeschooling. The second question is, anong type ng homeschooling ba yung mag-workout para sa'yo? So, types of homeschooling, we have 2. First is, if you're going to be under a homeschool provider. Ano ba yung pag sinabi mong homeschool provider? So, sila yung accredited ng DepEd. Meaning, naka-enroll ka talaga sa kanila, you're gonna be paying tuition fee, and you're gonna be following kung ano yung curriculum na meron sila. And of course, if you say na accredited sila ng DepEd, meaning naka-pattern ang curriculum sa standard na meron ng DepEd, which is the K-12. When it comes to homeschool provider, marami din yang sanga-sanga kasi may iba't ibang klase ng homeschool provider. Merong homeschool provider na hindi naman sila strict when it comes to curriculum. Yes, enrolled ka sa school nila, silang magbibigay sa'yo ng curriculum, pero hindi ka required na sundin yon. Meron kang freedom na gawin kung ano yung gusto mong gawin or gamitin kung ano yung gusto mong curriculum. Yun yung pinyel and yun yung homeschool provider ko para kay Ate Bailey. So, nagustuhan ko siya, number 1, kasi kung medyo nag-worry ka about documents, alam mo na tayong mga aligagang nanay, di ba, kung gusto mo medyo less stress, mas maganda kasi sila na yung mag-process ng card, sila yung mag-process ng LRN, Learning Reference Number, kada isang estudyante, kailangan meron yan. Pero kung nag-aral na yung kid mo before sa traditional school, no need to worry, meron na siya from the old school. Yun na rin yung, kumbaga yung LRN is yun na yung learning number mo. Simula mag-aral ka hanggang matapos kang mag-aral. Okay, yun nga, gusto ko siya kasi may freedom siya. At the same time, hindi ako mahahasa when it comes to documents. Especially si Ate Bailey, di ba? Minsan, nagta-travel kami. Meron pa kaming pending application sa Canada. So, possible na magamit namin, possible na kailanganin talaga namin yung documents in the near future. So, napag-desisyonan namin ni Sir na sa PNL namin siya i-enroll. Kasi kailangan niya namin yung document site. Pero at the same time, ang gusto namin gawin is independent homeschooling, which is yung gusto namin curriculum yung pwede namin gawin. And PNL lang yung nakamit sa standards namin. So, yun. Pero maraming iba't ibang mga homeschool provider, iba-iba yung mga style nila. Merong mga nagpo-focus more on environment or parang life skills. Gopala Learning Haven sa Cavite yun. And then, meron naman na nagbe-base siya sa PACES, School of Tomorrow sa Paranaque. Ililink ko dito lahat or magta-try akong gumawa ng blog kung saan nandun nakalist yung website ng bawat provider and kung pwede kong malagay yung tuition fee
amount for each, yung kumbaga average amount, and then website and contact information. So, iaano natin yan. Ilalagay ko sa blog and then i-link natin yan sa description box below. So, ayun. Marami kang choices. Hindi siya natatapos sa pagpili mo ng homeschool provider. Siyempre, pag pipili ka ng homeschool provider, marami pa rin yung mga criteria for judging. So, that's the first type of homeschooling. Homeschooling under a provider. And then yung second is yung independent homeschooling. Narinig nyo nang sinabi ko kanina. Independent from the word itself. Hindi ka susunod sa iba. On your own ka talaga. Kung talagang nag-all the way independent ka, it means na hindi ka magbabayad ng tuition fee kasi hindi ka naka-enroll sa kahit anong provider. Though, ang cons naman niya is mas matrabaho kasi syempre ikaw yung mag-create ng lahat-lahat. Basically, ganun yung ginagawa ko. Independent homeschooling. Pero with me kasi, sobrang hybrid nung style na ginagawa ko. Naka-enroll sa provider pero independent. Pero independent na at the same time parang unschooling kasi ang inaaral lang nila Bride and Real is English and math, and then yung science is hapyaw-hapyaw lang and more on experiment. So, medyo magulo, mahirap siguro maintindihan, pero for me kasi hindi talaga ako nakafocus sa academics, pero mas nakafocus ako dun sa life skills, sa yung home economics kasi feeling ko yun yung kulang na kulang sa bata ngayon. And alam ko na yun yung mga skills and learning na magagamit nila talaga sa laban ng totoong buhay. So, ayun. Two types of homeschooling. What else? Ang aking kodiko. Okay. Yon. What is the requirement for homeschooling? And then, ang isa sa common question na tatanggap ko, kailangan po ba nakagraduate yung nanay or yung tatay para ma-homeschool nila yung anak nila? The answer is no. But, may mga homeschool provider na talagang nire-require nila na ang parents ay bachelor's degree or may iba naman college level, college graduate. Again, depende. So, talagang susuyurin nyo rin kung ano-ano yung mga provider na nag-a-accept ng ganito, na ganito yung allow. Diba? And, also, ano pa ba yun? Yan yung mga requirements for... Oh, okay. I'm hungry for milk and Oreo. Okay, go. Sorry, meron tayong commercial dito. So, yun. Hindi siya natatapos talaga sa pagpili mo ng provider. Marami pa. Pero, of course, if you're gonna do independent homeschooling and ikaw lang ang gagawa ng sarili mong curriculum, it doesn't matter. Ngayon, ang tanong na papasok doon, when you go for independent homeschooling, paano po ma-accredit si bagets? Diba? Paano siya magkakaroon ng parang LRN or something like that? Merong tinatawag na PEPT, that's for elementary, and ALS, that's for high school. Hindi ko alam kung narinig nyo na yan. PEPT is something like a preparatory test, keme-keme, nakalimutan ko. Pero yung ALS for high school is Alternative Learning System. And maganda yon. Yung brother ni Sir, yung youngest nila is yun yung tinake. Pag tinake mo yung ALS, kung hindi ka man nakatapos ng high school, it's as if nakatapos ka na ng high school. As long as mapasa mo yon, good to go ka na for college. O diba ang bongga? And then naman, PEPT is for elementary. So kunyari, nag-homeschooling si bagets since birth or since grade 1 till grade 4. And then gusto mo na siyang ibalik sa trad school ng grade 5, ang kailangan lang is magte-take si bagets ng PEPT. Ngayon, pag naipasa na ni bagets ang PEPT, good to go na siya na pumasok sa traditional school. Yung iba kong naririnig, ang ginagawa nila, yung talagang, ano sila, sobrang wholeheartedly na talagang homeschooling all the way. Ang ginagawa nila, ALS na lang ang kinukuha ng anak nila. Hindi na nila pinapag-take ng PEPT. Diretso na. Kunyari, homeschooling ang anak nila ever since grade 1, grade 6, 4th year high school. Ngayon, gusto na mag-college. Siyempre, limited pa lang yung mga college na nag-homeschool. Mostly talaga pag college is nag-aano na sila sa university. Ang gagawin ng bata is magte-take na siya diretso ng ALS. That's for high school students, and kung nakapasa, good to go na for college. And marami na po talagang naka-graduate ng gano'n. Marami na working na sila ngayon, working na yung mga anak nila na nag-ALS lang. So, hindi mo sasabihin na
Hindi totoo, hindi accredited kasi ang homeschooling parang way back pa, 15-20 years ago, nakakagulat kasi meron ng mga ibang homeschooling family na even yung parents nila hinomeschool na sila. Kaedad ko pero hinomeschool na sila nung bata sila. So ganun kaluma yung homeschooling, ganun nakatatag yung ano nila, yung foundation nila. Hindi lang tayo sobrang aware. So, ayun. Dyan ko muna ika-cut and then siguro mas i-chop-chop pa natin sa susunod na vlog yung mas deep topic. Pero for now, yun ang mga common questions and I think yun yung kailangan nyo para makapag-decide kayo kung ang homeschooling ba ay para sa inyo or hindi. And one quickie lang, naalala ko, idadagdag ko lang, mostly kasi na nagtatanong, ano po ba yung mga kailangan para mag-homeschooling? Kunyari, yung checklist mo, check ka na, feeling mo talagang pasok sa lifestyle niyang homeschooling, may napili ka ng type of homeschooling, feeling mo provider, meron ka na napiling provider, so go na go ka na talaga sa homeschooling. Ngayon, ang final question mo is, ano nga ba ang starter kit or ano yung mga materials or common items na kailangan mo para makapag-start ka na talaga ng homeschooling? Very basic lang, mga bagay-bagay na nabibili mo. Bagay-bagay na nabibili mo sa National Bookstore. Sorry, may mga pagwawala. Charot. Mga bagay-bagay na mabibili mo sa National Bookstore. Nasa sayo kung gusto mong magkaroon ng notebook or kung gusto mo papel lang. Depende. Kung may provider ka, syempre magsusunod ka sa kung ano yung kailangan nila. If you're doing independent, nasa sayo na yan. Pero I would suggest, ito yung mga essentials na I think very useful. Based on my experience, medyo may init. Number 1 is printer. Kung bibili ka ng printer, huwag ka mag-alala, super sulit yan. Hindi mo kailangang gumastos ng sobrang mahal na printer. Ngayon, uso na yung tig to 2,000. Brother, yung mga basic na brother. And then, ang ginagawa lang nila is, kino-convert nila into a continuous ink keme-keme. Basta alam na ni Kuya yung pag nagpunta kayo, Kuya, ano po yung printer na continuous ink keme-keme? Yan. Importante yan. Sobrang kailangan mo ng printer kasi mag-print ka ng mga worksheets, materials, reviewer, curriculum, or kung ano-ano pa. So, importante. Second is laminator. Sobrang dami pong mga murang laminator sa Shopee or Lazada. Yung akin, yung tatak niya, nakalimutan ko pero i-flash ko dito. From Lazada yon 800 pesos. And syempre, sa Lazada ka na rin bumili ng mga laminating films mo. And the rest ng mga kailangan mo is yung normal lang na ginagamit mo sa normal na traditional school. Pero this one lang, since nga ikaw yung nagtuturo, ikaw yung teacher, kailangan mo ng konting drama, so you need laminating machine and printer. Yun yung sinasuggest ko na mag-invest talaga kayo. So yun lang muna. Yan lang yung mga basic na kailangan natin para masagot natin yung tanong na how to homeschool in the Philippines and yung mga common questions na na-receive ko via message sa Instagram and sa Facebook. So, I hope na nakatulong and I hope na nabigyan ko kayo ng background kung ano ba talaga yung basic ng homeschooling. So, thank you so much! And kung hindi pa kayo nagsasubscribe, please don't forget to click the subscribe button below. Click mo na rin yung bell tabi para naman notified ka pag meron tayong bagong upload. And Emoinkz Bailey Vlog po, isa't buhay nanay, ini-air siya ngayon during ECQ at STV channel. Please don't forget to like our social media accounts. Thank you so much and magkita-kita tayo hanggang sa susunod na vlog. Paalam, God bless!